Patay ang isang senior citizen at ang kanyang 5 taon na apo matapos itong pagtatagain ng live-in partner ng kanyang pamangkin sa Purok Lumboy, Barangay Panangban, isang mountain barangay sa bayan ng Compostela, Cebu, kaninang madaling araw, March 31, 2025. Maliban sa mga nasawi, sugatan rin ang mag-asawa at ang kanilang anak sa naturang pananaga. Kinilala ang mga nasawi na sina Evelyn Fariha Jaime, 68 taong gulang, at ang kanyang apo na si Gel Jaime Cugay, 5 taong gulang. Habang sugatan naman sina Rovelyn Jaime Gomez, 38 taong gulang, kanyang asawa na si Kelly Gomez at anak nilang si Clint Justin Jaime Gomez, 16 taong gulang. Ang suspect naman sa karumal-dumal na krimen ay si Jason Mika Avila, 41 taong gulang. Ang mga biktima at ang suspect pawang mga residente sa nabanggit na lugar. Una nito, sinasabing patay nang makita ang maglula sa loob ng kanilang bahay matapos umanong pagtatagain ni Avila kung saan ang senior citizen ay nagtamo ng sugat sa kanyang mukha hanggang sa liig, habang ang bata naman ay may sugat rin sa liig na siyang dahilan ng kanilang agarang pagkamatay. Hindi pa nakuntinto ang suspect, pumasok rin ito sa bahay ng mag-asawang Gomez kung saan nagtamo rin sila ng sugat sa pananaga sa iba't ibang bahagi ng katawan at agad silang dinala sa pagamutan. Sinasabing nagtamo rin ng sugat ang suspect matapos itong pukpukin ng martilyo ng biktimang si Kelly. Agad naman itong naaresto ng mga taga-barangay at ng pulisya sa lungsod kung saan na-recover din naman ang itak na pagmamay-ari ng suspect. Ayon sa mga kamag-anak, wala naman silang narinig na alitan ng suspect at ng mga biktima, kaya pala isipan pa rin sa kanila kung bakit nagawa ng suspect ang karumal-dumal na krimen. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.